morning guys. So today di muna tayo magbabakasyon. So samahan nyo kami. Punta kami dito sa SM North EDSA para bumili ng accessories para sa Hero 9 namin na GoPro. Samahan nyo na rin kami kasi just in case na kailangan nyo ng accessories para sa mga action cam nyo or sa Hero 9 specifically. Huwag kayo iiyak. May idea kayo kung saan kayo pwede bumili. Affordable siya based sa website. So tara. So mamaya pagdating namin sa store, so papakita namin sa inyo yung stall nila. Iikot namin sa inyo and mamaya din pag uwi titignan natin, unbox natin yung mga binili namin and bibigay din namin sa inyo yung presyo just in case may mga same items kayo na bibili na kagaya sa amin. Hindi totoo yan. Para may idea din kayo kung magkano yung pagkasos. Pero ang pinaka-priority talaga namin bibilin today is yung charger para sa battery ng Hero 9. Kasi itong si Hero 9, yung battery niya, yung stock battery niya is maglalast lang ng 1 and 15 minutes, 1 hour and 15 minutes. So kailangan niyang i-charge or may reserva. Oh, hell no! So yung charger na bibili namin is may kasama naman na siyang dalawang extra battery. So tara, samahan nyo kami. Kita-kits pagdating natin sa SM North EDSA. A few moments later. So yun guys, andito na kami sa SM North. And fortunately nawala yung strap ng helmet ko. Muntik na malaglag yung GoPro. Anyway, bibili na lang tayo nung sa chin strap niya. Ayun, mas safe yata yun. Mas tara. Paris lang ba ng ampere? Ilan po yung first one? Charging po siya po. Green pag... Try ko rin kung mag-charge yung GoPro. Sige. Bukod dito, kailangan ko sana na cheese pa. Ito version 2 namin, 459. Itong version 1, 340. 349. Ito kasi ang strap nito. Nilalak. May kasama na rin sa din. Paano siya ini-install? Okay. So, Oo. ang pinagkaiba mo, Bendable na kasi ito, mas malapad siya. Fix na rin yung mount niya, di na kailangan ng jail. Yung strap niya, Velcro na. okay. Kasama na siya ang screw. Ito, version 2 na kasi yan Bendable eh. na. Kasi yakap siya sa chin ng helmet. Oh, I see. Wala na ibang color. Isang color lang kami mo. Sa bagay, orange. Orange din, oh. Complement siya sa helmet. Paano siya? Gaganto lang. Tatanggalin to. Oo, pwede naman.
dyan? Ano, velcro yung strap niya. Ha? Velcro po, didikit lang. Safe na kayo. Safe na yan, ma'am. Kaya ano nyo na lang. Ayusin nyo na lang pag-strap. Pero hindi na yung kailangan idikit dito. Hindi na po. Kahit ganun yan, pag maayos po yung pagkakastrap, hindi na po siya mahal. Eh, eto. Pangit na ito. Hindi naman, pero kasi ito design siya para sa ano talaga, no? Sige. Chin. Tapos wala pa siyang makasama ng ganito. Yung pang mount. Ay, yung pang lagyan ito. Tapos ano pa? Tempered glass. Hindi kami nagkakabit ah. Kaya ako na lang magkakabit. I-check mo lang kung ano. Pwede nang buksan. Buksan ko yung nga gusto ko. Check lang yun. Ang dami pala na yun. Nakaraan sa 8, ano lang eh. Dalawa. Ito isa. May tripod din. Pang ibang accessories nila. So ito yung television guys. More on sa ano talaga sila accessories ng mga action cam. Especially pang GoPro. So tapusin lang namin yung transaction. Update namin kayo sa Gastos. Okay, bye. Yun guys, nakabili na kami. Ito na. Ayun na siya. Mamaya unbox natin lahat kung ano yung nabili namin. Tapos share din namin sa inyo kung magkano yung presyo. Alright? Tapos gagala muna kami kasi nagugutom na ako. Adios! Adjust. 3 hours later. So yun guys, so nakauwi na tayo from SM North. Nabili na rin natin yung mga accessories na kailangan natin para sa ating GoPro 9. So unboxan natin siya ngayon, tapos reveal din namin sa inyo yung kung magkano yung inabot and yung mga price ng bawat item. Tara! Ito yung mga nabili nating accessories para sa GoPro 9. So 5 siya. Unahin natin to. Unbox. Ito yung mga para to sa mga monopod, tripod, yung mga nilalagay mo para maikabit mo siya dito. Hindi ko alam yung pangalan kasi wala namang nakasulat eh. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Ang hindi lang sa kanya kasama is yung tornilyo. So, ayun. Pero kung meron naman kayo, pwede naman yun. Ang galing mo talaga, bright ka! Ito, worth to 99 pesos. Next is itong Hero tempered glass. Tempered glass siya para dito. Para sa lens, sa front view, tsaka sa back view niya. Tatlo yung laman nito. Tingnan natin. Ito siya. May mga wipes na rin siya para linisin niyo yung mga screen o yung lens o yung glass ng Hero 9. Next is itong mini tripod. Ito naman is for selfie and para mailagay kung saan. So, pwede to sa SLR, sa cellphone, tsaka dito sa GoPro din. Ito siya. Ito yung sinasabi ko para saan to. Ito yung purpose nito. Ito yung purpose niya. Yan, para ma-install mo siya dito. Tapos may ilagay mo tong GoPro. Ito naman is worth $569. Next is itong upgraded helmet strap mount. Ito is para sa helmet naman. Hindi sana ako bibili nito, pero kasi kanina habang pumupunta kami sa SM North, biglang nalaglag yung pagkakamount ng camera dun sa helmet ko. So nag-decide na rin akong bumili.
Ano yung kasama niya? Ito. Yung pang mount mismo. And then, meron din siyang yan. May dalawang type doon. Yung parang paway, yung color blue sa kanila. Helmet strap mount lang. Mas mura siya ng 100 pesos. Pero ito daw yung upgraded eh. So, ang amount naman nito is 459. 459 pesos. And next, especially, ito yung pinaka-importante namin binili. Ito talaga yung pinaka-purpose ng punta namin doon. Is yung charger niya plus kasamang battery. Ito siya. So, ito. Inclusion niya. May connector. Tapos, yung charger. Ito. Tapos, nasa loob niya yung battery, dalawa. So, may tatlong slot siya. Sakto, tatlo. Kasi dalawa yung free. Tapos, isa yung original battery ni GoPro. Kinumpare ko to kanina sa battery ni GoPro. And, I found out na mas mataas yung milliampere nito. Si GoPro kasi is 1720 lang. And then, itong sa kanila is 1750. Tinesting din siya kanina. Kung nag-charge siya. May mga indicator din pala siya. Pag charging siya, color red to. Parang ganito, color red. And then, pag full charge na siya, color green naman. Ayan. Ito naman is cost siya ng 1699, almost 17. Yun lang yung binili namin dun sa Telesin Philippines. I would highly recommend kung may mga hinahanap kayong like equipment or something na gusto nyo kay accessories ni GoPro, pwede nyo i-consider bumili sa kanila. Legit naman sila. And i-accept din pala sila ng delivery, COD. Tapos next siguro na bibili namin is yung adapter na para sa mic naman. Pero kasi ngayon ginagamit muna namin yung cellphone pang record ng boses. Pero pag ayun, medyo mahal siya, parang 3.1 yata. Time naman, ayun na yung bibili namin accessories. So yun lang. That's all. Kita-kits ulit next vlog. See ya. Peace out.